Hey, what's up, man? You. Ay, huy, silip lang ba? Ay, grabe naman. Sisilip lang, oh. Ganun lang, Dragon Princess, sisilip lang. Hoy, may shot kay Bang Biko Studio. Hello, kapatid. Kaka-start ko lang, kapatid. Uy, grabe. Parang may galit talaga, may galit. May galit. May galit man. Ano ka ba ngayon? Ano? Gina? Hala, ba't may galit? Eh, syempre, parang ano eh, nagtatampo ka na. Ano. Hoy, Rowena Lopez, hi! Good afternoon pala, sorry. You have already a jacket, my friend. Mega shout out. Yun, tabaghat. Mega shout kapatid. May jacket ka na. Thank you for coming, kapatid. At saka, Drago, may kakatampo ba ako sa iyo? Ako, host? Eh, iwan ko sa iyo. Parang may galit talaga kayo sa akin eh. Tamsak Boss Bion. Minsan si John TV. Oh. Thank you mga kapatid. No? Thank you sa pag-tamsak kay host. No? Kaka-start ko lang, magbaba na po kayo ng bahay kapatid at magkipagdikit-dikit na kayo guys na. No? Lambing lang yun. Ikaw naman. Ganan ba yun? Ako nga na... Ako nga ano eh. Tawag dito. Kumusta ka na? Ano na balita? Tumawag ka na sa ano mo? Tumawag ka na sa Hinta Taas? Yun, tamsak dan. Thank you, Marbik Studio. Thank you, kapatid, no? Kaka-start ko pa lang mga kapatid. Tapos mag-ano pa lang ako yung nag-share pa lang, no? Malapag-lapag lang kayo dyan, no? Maglapag lang kayo, no? Yun, mega shout kay Mama Lola Vlogs. Mama Lola, thank you for coming. May jacket ka na, ha? Ba't ganun? Sige lang, ha? Ayun, may jacket ka na Mama Lola. Yan, mega shout kay Dex Channel. Yan guys, sino pa yung di pa nakadikitan kay, no? Kay Dragon Princess? Yan po ang bahay ni Dragon Princess. Walang ano man, no? Magdikit-dikit na po kayo guys. Nababa po kayo ng bahay, no? Ayan po si Mamal Vlogs. Salamat host. Thank you. Guys, please connect to Dragon Princess, guy. Ang aking one of my VIP member. Talagang legit na legit po yan. Tabagak! Thank you, kapatid. Oh. Please connect to... Guys, magdikit-dikit na po kayo, no? Huwag nyo na pong patagalin, no? Tirahin nyo na. Tirahin nyo na. Tirahin nyo na. Mega shot call of guys Tipay the Explorer. Ayan guys, magdikit-dikit na po kayo dyan guys. Yan po ang bahay po ni Tipay the Explorer guys. Isa pong VIP member ko yan. Mag-share muna tayo, no? Jane Tama, Damsak Dan host. Thank you, Jane Tama. Dick Channel Night Boat na napala ko sa binaba mo host. Yan. Dikit-dikit na, may mga bago dyan. Si Mama Lo, andyan si Mama Lo. Ha?
Salamat. Yan, sabi na ni Tipe, salamat daw. Yan guys, ano pa lang. Yan guys, nabaghak dan sa'yo, sabi po ni Mama Lola Vlogs. Yan guys, titignan mo na wala, at this time wala pa akong tuwad, no? Mamaya meron akong tuwad dito guys. Malakas bang mic ko? Malakas bang mic ko, mic? Yun, hello. Yun. At this moment, I don't have a tuwad, but later I have, magkaroon na po ako ng tuwad. Good morning, dito host, afternoon diha, downtown sa Jodit Pinay Fitness. Yan guys, si Jodit guys, kung gusto pong gumanda yung hugis ng balangkinitan nyo. Panoorin nyo po ang mga videos ng mga tutorial ni Jodit Pinay Fitness. Meron po kayong matutunan guys. Yan guys, pa-support naman po. Watching here, kapatid. Baba ka ng bahay, Mabik. No? Ay, Dragon Princess, where are you now? Where are you now, Dragon Princess? Babik, baba ka ng bahay, kapatid. Yan guys, nagbaba po ng bahay po si Dix Channels. Ha? Na dikitan niya na natin yan para ano, no? Yan po guys, yung Mabik po guys, patigit-dikit na po natin, ano? Divide Explore Dan, Tamsak Dikit at Paul Bell, sabi po ni Dix Channels. Ha? Saglit lang guys ha, mag-share lang ako saglit lang ha. Dikit-dikit na kayo ng guys, no? Unahan nyo na po guys, no? Dikit-dikitan nyo na po para at least ano. Magbaba po kayo ng bahay guys, at least madikitan na natin ng bawat isa sa ating kalagayan, no? Yan guys, hindi pa na ano diyan, hindi pa Tamsakdan po. Thank you, thank you. Mega shout kay Aisan Esperos, ang aking VIP members na si Aisan, no? Isang mano yan, magaling ano yan. Isang monetized channel na rin yan guys, no? Nag-ALS din siya. Sokle na lang po, salamat. Sabi po niya, no? Sige lang guys, nagsishare pa lang ako, no? At least paano, dumami man lang tayo. Asa na yun? Ay, nagkamali tuloy ako. Yang guys, si Aisa guys, yan po ang bahay po ni Aisa guys. Pakidigitan niyo na po. Yon, kami sa kay Adel in Germany. Kapatid, thank you for visiting my munting tahanan po, no? At may jacket ka na po kapatid ni Adel in Germany, no? Yan guys, Adel in Germany, please drop your link and please connect to everyone here at my munting tahanan. Yun, Sandra Eliana, kami kasat kapatid sa aking mga VIP channel ngayon kang kapatid. Nag-play na ako sa iyo, pinorood ko sa iyo, nakita mo?
Tapos sabihin mo kay BITV na magano siya silent LS kahit mga 5 hours, no? Dan Mama Isa, sabi po ni Sandra Liana. Guys, when you Almal Sagadan, sabi po ni Dix Channel, guys, pag magdikit po kayo sa ating mga VIP, please guys, tawag dito, mag-iwan po kayo ng tamang bakas guys ha. On the way, Mamalo Vlogs! Yon, mega shoutout kay Pinoy Las Vegas TV. Toso ko na host yon, Pinoy Las Vegas. Thank you for coming kapatid. Yan, nandyan po si Jen Amadan, dikit na sa bahay mga kadama, Tipay Die Explorer. Yan, Pinoy Las Vegas TV, thank you for visiting sa aking bahay kapatid. Yo bilang host. Yan guys, if you want to become a part of a member of my house, libre po kayo makipag-join sa akin, just only 49 pesos with free 10 hours weekly. And also, I will flex your channel also guys. Shout out to Point, sabi po ni Mama Vlogs. Yan guys, pakidikitan na po si Pinoy Las Vegas TV, nagbaba po siya ng bayan. At the same time guys, nasa state po siya po guys, no? Nakadikitan ko to siya sa kay Madam Olaira, no? Pinoy Las Vegas, mamaya po after LS ko didikitan pa kita sa aking isang kasi hindi pa kita nabalikan din eh. Yung isang account ko lang nadikit ko, pero yung main ko hindi ko pa nadikit. Ronnie Ann Maghinay, thumbs up host, combine you in the Ronnie Ann. Oh my god, man. Oh, how are you in there, Ronnie Ann? How are you? Thank you for coming. Araba TV, thumbs up host. Dito pa ko sa Harang. Thank you, Araba TV. You have a radio chat. Please connect. And please drop your link and connect everybody here. Thank you sa paharang. Work mo na kapatid, safe po lahat. Sige. Guys, please connect na lang po tayo guys. At least importante po mag-connect po tayo, no? Para at least dumami po ang natin, no? Dumami po yung natin. Yan, Sandra Liana, Dan Mamalu, Dan, sabi po ni Sandra. J Mama Dan Kalimbang po, sabi po ni Dix Channel. Thank you for coming, LC. Cabral is one of my VIP members, no? Kasi hindi pa ako nakapag-renew. Parang nag-expire na yung sa akin. Pag makapag-load ako, mag-renew ako, no? Yan guys, si Buy TV, dikitan nyo na po. Nagbaba po siya ng buy, binaba pa na. Mama Lula Vlogs, Dana, sabi po ni Tipay, The Explorer 1. Yan guys, pakitikita na po ang aking mga VIP nga si Inday, Ronnie Ann Mahinay. LC by dating dikit. Hi host, how are you? I'm fine, Ching. Ganun pa rin ang buhay. Tiis lang. Laban pa rin tayo ng laban. Ay, Ching, kailan ka magpa-member sa akin, Ching? Pa-member ka naman dyan. Or, pakulay man ang buhay. Guys, pakitikit naman kay Ching White Team, guys. Patamsak na lang po sa video niya. 100% pa yan, babalik po sa inyo. Katong pang baili, mamaya na yon LC. Pag medyo maganda yung takbo na rito, medyo dumami, no? Beijing naman ka, sa'yo walay music. Ano no? Walay music? Yan, may shot kay Jelly ka Ayupan ni Los. Jelly, meron ka ng jacket kapatid, no? May jacket ka na. Walay music? Really?
Hindi nga. Guys, may music ba ko, guys? May music ba ko? Ang ganun ba? Bakit wala akong music? What happened? Thumbs up host. Yan. Bakit wala akong music? Oh my God, what happened? Sige lang, ayusin ko muna guys. Bakit ang nangyari dito? What happened? Sorry guys, I thought I have already a music. That's why I'm dance, no? Yan guys, meron akong music. Meron na guys. Yan guys, may music na ako. Anak ng tipak lang naman to. Bakit kaya wala akong music, no? Oy, mega shot kay Jason Bonifacio, pa-jacket. Yan. Jason, meron ka ng jacket na, baby. Sige lang. Ano ba to? Nangyari sa akin? Yan, Jason, you have already a jacket, no? Yan guys, meron akong may jacket ka na, Jason, ha? Yan. May jacket, may music na? Oh my God. Wala pa rin. Oh my God. Bakit kaya? Ano nangyari? Ang lakas-lakas na nga sa akin eh. Sige lang guys, ha? Ba't ano kayang nangyari dito sa akin? Ay! Ano ba to? Mali pala guys. Yan guys, may music na. Wala pala na ako nasaksak ang wire guys. Ano ba yan? Joy Galanga, may jacket na kapatid. Yan, thank you for visiting. Hindi ko pala nasaksak yung ano ko guys, yung wire ng live dito sa cellphone ko nakalive. Natanggal pala. Ano ba yun? Yan guys, Jason, okay na yan host para tahimik. Sabi ba ni Jason, ha? Ayan guys, may music na yan, ha? Kasaya na ako, ha? Meron na host, yun. Kasi hindi ko nasaksak po yung guys, ha? Tipay, it means T. T ka lang, T. Yung code mo, Tipay, T. Tapos kay LC, EL. Hello, host, Joy Galanga. Thank you kapatid sa pagpasyal sa ating bahay. Guys, magkataga na po kayo. Ano ba, TV? Meron na. Kasi guys, yung wire pala dito yung live na wire from hindi ko pala na-decrypt ito sa live. That's why I thought I have already a music, no? Oh my God, nagkamali na naman si host. Oy, CG Casas! Thumbs up po! Yan kapatid, thank you for visiting. May jacket na. You can start to drop yung link, no? Yan guys! Mega shout out kay Nansan Bones! Bones, one of my VIP. Yung code mo Nansan Bones, NA lang ha. Maya po ang sukli friends para iwas lagas, sabi ko ni GMT. At nagbaba ko ng bahay ko si GMT, guys. Si GMT. At si Jim Ahmad, nagbaba rin ng bahay. Dan po, Mama Lula, sabi ko ni Ronnie Ann. Yan guys, tikit-tikit na po, nagbaba natin ng mga bahay si Ronnie Ann at saka Dick Channel, ha? At the same time, si Nansan Bones Vlog, nagbaba rin ng bahay. Anak ng tipak lang nagpa... Hoy, Sandra Liana, tipoy dyan!
Yes, idol. Yan guys, magbabaan na po kayo dyan guys. Dikit-dikit na po kayo dyan. Guys, pag kayo sa mga hindi pa nakadikit sa akin, dikit-dikit na po kayo tipay guys. Yan guys, yan dito, Yupang Gomidan. Yan, sabay buma. Guys, pag once magdikit po tayo guys, mag-iwan po tayo ng tamang bakas po para at least magalitan po tayo na. Kung gaano po kayo iniwanan ng sama ng loob sa mga minamahal nyo sa buhay, ganun po dito po guys, mag-iwan po tayo ng bakas, no? Kung meron na yung po pa, please, salamat. Sabi po ni Jade Amad. Guys, please connect to Chain YT guys, no? Yun, kalibugan at kasarapan ni host. Gaano kasarap? Oh my God, ano ba itong ang pangalan ng channel na itong kalibugan at kasarapan? Ano ba ito? Guys, meron ka ng jacket kalibugan, no? At kasarapan. Ano bang ibig sabihin ng kalibugan at kasarapan? Masarap ba yun? Guys, please connect to Pinelas Bigas TV. At the same time, si Pinelas Bigas guys, nasa state ko siya guys. Guys, sino po yung gusto po magpa-member kay host at meron po tayong membership program sa kay host, no? Mag-play po ako ng 10 watts hour weekly. At the same time, pag hindi busy, more watts hour. At the same time, guys, if it takes ko, kailangan mo atang dito. Di ko alam kung paano sa Saudi, guys, pero mag-i-inquire ako, guys, mag-i-inquire ako. Kaya tanongin mo yung mga mo dyan, baka may mga kakilala-kang nasa Saudi. Guys, sino po yung nasa Saudi na paano po daw yung magpamimber pag nasa Saudi? Sige lang guys, ha? Guys, pasensya na po, nag-loading na po kasi sapagkat ang aking buhay ay laging naglo-loading. Ito ba ang pangalan ba yung isa? Nakalimutan ko, sorry. Araba TV, I don't have any, regarding sa Saudi, no? But, magtatanong ako kapatid sa inyo. Loading! Oo nga, nag-loading na naman ako. Mama Lola Vlog, may konti kitang balikan. May konti na ito balikan ka daw, ha? Araba TV dance sa iyo. Sabi ko naman, Lola Vlogs. All about Vinci, loading po. Oo nga, nag-loading na naman si host. Ngayon, okay na yan, guys. Sapagkat ang aking buhay ay lagi naglo-loading. Delete, natin tong Uy, kumusta ka na? Ha? Ito to. Kunin mo. Gamitin mo dyan. Ito ang may-chat sa puno rito. Gamitin mo yung yung isang mo, yung sa Araba TV, gusto ko magka 1K host bago mag 2021. Madali, natin yan na Araba, natin yan. Kailangan talaga natin yan. Mangisda tayo at the same time. Sumama ka rin, magpa-member ka rin. Kasi pag once nagpa-member ka guys, ito paano, yung channel nyo guys, may pupromote po ni host. Napiplex po niya, no? Hoy, may kasot kasi sa aking, sa aking super chatter na si Irene Nicole guys, no? Yan po ang bahay po ni Irene Nicole guys. Long time no see, oo nga kapatid, busy ka na kapatid, di na rin ako nakabisit din sa'yo. Sisi Casas guys, down to your house, please support. Hoy, grabe naman to si lumilibil naman na. Guys, please connect to sa aking super chatter guys, si Irene Nicole, no? Napakabait to na super chatter. Kaso lang, na-monetize na po yung channel niya guys. Please connect na po. Dahil na po yung bahay niya po nasa taas guys. Napaka-generous tong Nahiyang ako dito sa kanya kasi hindi pa ako
bawi sa kanya. Hindi ko matimingan pag nag-ano siya, LS, kahit paano, makapagka-member mo lang ako sa kanya. Guys, please connect to Irene Nicole, guys. Andun po yung bahay niya, naka-pin po. Please. At nag-iwan lang po kayo ng bakas. Out mo na ako, host. Nagturo na ako sa alaga ko online. Ganun ba? Pag papanoorin mo, turuan mo yung alaga mo, araba ng TikTok. Huwag ko na turuan ng pag-aaral ako mag-TikTok na lang siya, no? Kasi pag mayroon na sa mag-TikTok, hindi ka naguguluhin yan, mag-i-enjoy na sa pag mag-TikTok. Dan Irene Nicole, sabi ko ni Sandra Liana. All about Minchi, kumusta ka na kapatid? All about Minchi, pwede pakidikit naman kay Irene Nicole, yung super chatter ko. Yung nasa taas. Yan guys, napaka-generous yan kay si Irene Nicole. No? At saka talagang dalaga pa yan. Di pala may asawa na pala yan. Dalaga o may asawa? I'm not sure. Hoy, hindi ka kay Jolly Antolinas. Ha? Sana yan, noted yan guys, si Irene Nicole talagang magbabalik yan guys, no? Ang hindi lang pwede niyang balikan ay mga dati niyang mga minahal niya sa buhay na iniwan lang siya at iniwanan siya ng bakas ng sama ng loob, kaya ayaw na niyang balikan. No? Tamang puri, sabi ko niya. Na-miss lang kita kapatid, no? Kasi hindi ka na nakakapasyal din sa akin at the same time. Ako rin, hindi rin na rin ako nakapasyal sa iyo kapatid. And congratulations na sa monetize ka channel ka na rin. Down to your house, please support me, Sandra Liana, galing sumayo sana. Galing. Jason Bonifacio, Sis Elison, Dan Pulpak, pasok po, sabi ko ni Gian naman. Dami ko piniplay para yung Hotshot Army. Lagi lang po ba na Irene Nicole? Irene Nicole, dapat mo rin yung sa'yo, Irene Nicole. I-level up mo rin. Hindi mo naman kailangan i-play mo talaga siya. Pwede ba naman i-play, pero one week, mga ganyan lang. Once a week. I-alternate mo lang sila ba? Hoy, may kasat kaya Analisa Journey. Hi, host, Analisa. You have already a jacket, no? So please wrap your link and please connect everyone here. Thank you pag-coming. Bibigyan ka tayo sa masigat na palakpak. Analisa Journey, no? At isang magandang hali. Ay, nasa work ka? Nasa work pa ako. Ay, hayaan nyo yung trabaho nyo guys. Maunahin natin yung YT, no? Pagpapangisda. Kasi ang trabaho, andyan lang yan. Andyan lang po yung trabaho guys. Tapos yung pag-YT, minsan lang to, no? Uy, joke lang yun, ha? Uy, tingin po sa, no? Tingin. Watch it from home ko. Nakatawa tuloy siya, Alisa sa ay, big channel, please connect to Irene Nicole guys. Yung nasa nakapin po guys, no? Hirap ma-terminate. Oy, hayaan mo na ma-terminate yung amo nyo. Dapat yung amo nyo ang ma-terminate, hindi ikaw. Kasi pag wala ka, mahihirapan yan sila guys. Mahirapan, hindi nila kaya pag wala ka, kaya dapat silang ma-terminate, no? Pag ginaganon kayo, no? Hoy, mga sa kay Peter Soriga, tamsa at dikit po sa join button. Thank you kapatid, no? You have already a jacket. Hindi ka naman sa mga sigaw na palakpak. Ayan, at may jacket na, no? Guys, kung sino pa yung hindi pa nakadikit kay Irene Nicole, nagpo-promote mo kasi ako ng ating mga super chatter at saka VIP nga. Kahit pa paano, madikitan man lang natin, no? Please, connect lang guys. Joanna Madan, Gianlica Ayupan, please connect to Irene Nicole guys. At mag-iwan lang po ng bakas, babalikan po kayo guys. Ayan guys, nagbababo ng bahay po si Mama Lo.
Mama Lola Vlogs, Peter Soriga guys, to road to 1,000.754. Yun. Sa monetize, I think sa monetize channel na to si, check ko nga to si Peter. So basically, I know that you hear about this product. Yun, Peter Soriga, dinikita na kita guys, ha? Dinikita kita kapatid. Peter Soriga, nakadikit na kita sa akin, ha? Didikita na kita, ha? Jelen Don, sabi ko ni Sandra, yan, Peter Soriga, dinidikit na kita, guys, ha? Dano sa nakapin, salamat dyan. Basta guys, mag-iwan na po kayo ng bakas, guys. Si Irene Nicole po yan, guys, yung kanina. Isang monetize channel na rin siya, no? Yan, may kanina sa kay Dreaming na Sophie Channel. Thank you po kapatid sa pagdala. Yon, Tiger Rose, ikaw kapatid. Thank you sa pagdala. On Google. So when she watches YouTube, my ad's there with the link to schedule now. I found my... Yan mga Lola Vlogs, on the way na po! Ba't wala tayong music? Mag-music po tayo, guys. Mag-music na po tayo. Hola! Itaas ang datang ng kamay natin at isigaw ang ating bandila. Guys, please drop your link and please connect everyone here at my hometown. Hi Tiger Rose, kumusta? Hindi na ako nakapasya sa'yo Tiger Rose. Ano bang lagi mong LS mo? Hi Rini Di Masupil Channel, kapatid, kumusta ka na? Anong balita natin ngayon dyan? Si Aldrin Castro pa lang nanalo sa, sa Grand LS mo, no? Wala na ako nag-LS. Rose, bakit naman Tiger Rose? Bakit hindi ka na nag-LS? Ganun ba? Sige. Kaya pala, no? Yan guys, kung sino po yung gusto mong pag-member po kayo, magpa-member na po kayo, no? Para at least, makatulong man lang si host at ma-play natin yung mga natin dyan. Baka next week, sige kapatid, no? Mama Lola Vlogs na sa iyo, sabi po ni Peter. Yan, at the same time, nagbababa ng bahay po si Jamie at saka si Ronnie. CG, hi, Kasa, sa nagbababa ng bahay, guys, no? CG on the way po, sabi po ni Peter, sorry again. Guys, please connect to Irene Nicole, guys, yung nasa taas po, nakapin po yung bahay niya, guys. Please connect, guys, at then mag-iwan po tayo ng bakas, guys. Rainy Di Masopil Dan daw, sabi po ni Gianni Kayupan. O nga kapatid, kasi madami siya entry, deserve maya kasi always naman talaga siya LS ko. Ganun ba? Kaya pala. Yan, Rini, nagdikita ka na po ni Gianni, no? Guys, pag magdikit po tayo, guys, mag-iwan po tayo ng tamang bakas, guys. Panoorin po ang video kahit mga 1 minute at guys, at mag-iwan po ng bakas, no? Kung sakaling ninja po ang dinikit nyo, at gusto nyo mabalikan po yung sa menu, malagyan po ng pangalan nyo, guys. Magbakas po kayo. Tapos sabihin nyo po, pasyalan mo naman ang bahay ko, ganito. At least pag babalik ko sila, diretso po sila sa bahay niya, no? Ay, Nanay Rising, Rainy Diary, Tamsa, Rose, at Harang. Thank you, Nanay. Oy, John Lasaga, Tamsa, Rose. Kumusta ka na, John Lasaga? Si Alma Lasaga ba to? May jacket ko na kapatid. Guys, magdikit-dikit na po tayo dyan, guys. Isayaw natin ang buhay natin. Magdikit-dikit na po tayo, guys. Ayun na, Peter Soriaga.
Ito sila natapos na po sa iyo. Babalik. Sabi po ni Jason Bonifacio. Yan guys, please mag-click po by one of my baby member, Rensen, Ren Diaries. Jason Bonifacio on the way po. Sabi ko ni Pete. So yeah. Guys, please connect to sa aking super chatter sa aking super chatter. Yes, si Irene Nicole guys. Please connect guys. And TYT patamsak po. Work pa host BJ lang muna. Thank you Alma Lasaga. Thank you. Thank you. Yun! Peter Sunigit kan! Sabi only ikaw kaya. Yun, mega shoutout sa aking super chatter na si Igor Vlogs. Guys, thank you for coming, kapatid. Bigyan natin isang masigabong palakpakan dyan. Yan, thank you for Big Official! Thank you for Big Official! Thank you for coming, kapatid! Gian Lee, tamsak dan sa premier mo at dikit na rin, kapatid. Sabi po ni Rini, di Ma'am Sofyan. Gian Lee, kayo ba na dawit po? Sabi po ni Peter. Hello po, host. Sabi, hindi kami kaya kay Divine. Yes, ang gabi palakala, kapatid. Thank you for coming. Big official, Taiwan ko host. Para bibo, ha? Sabayan natin guys, sabay. Guys, please connect everyone here. Alis mo na ako, host. Balik na ako mamaya. Sige, Sandra. Wala ka lang na. Yan guys, please connect to Bips Official. Nagbaba ko ng bahay, guys. Jane Dan, John Lee. Tayo pa, sabi ko ni Jane Dan daw, sabi ko ni John Lee. No? Jane naman daw daw ito, sabi ko ni Peter. Soriaga. Yan guys, magdikit-dikit na po tayo guys. Guys, please pag magdikit po tayo guys, magdiwan po tayo ng tamang bakas guys ha. Yan guys, nagbawa po ng bahay po si John Lee Kayupa, no? Guys, please connect to Ibugyas, please connect to Ibugyas guys. Nakapin po yung bahay niya po. Please connect po guys, please connect. Sa paghihintay, kahit imposible nga tayo kung sa akin po maibigay. Di na mapigilan ng sariling mapait sa iyo. Ano ba ro? Gusto ka lagi magkikita ng mga dalawang tao. Balik sa'yo. Iwan lang kayo ng bakas po, palubakit na kayo. Sabi ko niya all about Kenji. Yan kapatid, si All About Minchi kapatid. Pag nakit po kayo, mag-iwan na po kayo ng bakas guys ha, para balikan po kayo ni All About Minchi. Isa po siya, legit na legit po yan guys ha. Ano ba to? Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang tao. Muntik ng mahulog guys, muntik na mahulog.
Itaas ang kamay! Makipagdikit-dikitan na po tayo dito guys. Makipagdikit-dikitan na po tayo guys. Sama sa mga pagdikit natin kay kumari at kay kumpare. Thank you po, Irene Nicole, sa pa-heart mo dyan, ha? Naks naman si host, taray sumayaw. Parang bisa maganda ba? Maganda. No? Napakilig dyan, eh, jolly ba? Guys, please connect to Ibugyas, guys. Please connect to Ibugyas. Guys, hindi pa nakakakonik kay Ibugyas, nakapin po. Mag-iwan po kayo ng bagas, guys. Ako yung VIP member ko yan, guys. Sige, sayo pa! Yun, kailangan tayo sumayo para pagpawis ako na. DJ Ruel. Yun, kabayan Jojo Official, Peter Dikitan. Kabayan Jojo Official, you have already a jacket. Kabayan Jojo Official, kapatid, thank you for visiting sa aking bahay at you have already a jacket. No? Please drop your link and please connect everyone here. No? Para sa ating mga kapatid, no? Kahit so na, mag-connect na po tayo. No? Salamat at continue ang ating sayawan! Inday Dan daw! O sabi po ni Gianni Kayupan, Inday Dan! Tapos na raw kay Inday Dan! Galing mo sumayo, host! Oh, grabe naman, di naman! Miga sa China Pie. Wow, bibo ni host. Yun. China, you have already jacket kapatid. Thank you po sa pag-visit sa aking mga bahay. Thank you po sa pag-visit sa aking bahay kapatid. No? At may jacket ka na at pwede ka na makapagbaba ng bahay at least connect everyone here. Thank you. Guys, road to grade 5 na baka naman dyan. Guys, pakidikit naman kay China Pie. China Pie, please connect to Ibugyas. Ang aking VIP, nasa taas po guys. Guys, drop your link at saka matikitan ka rin. No? Gianni Dan na din, 4 times. Yun guys, please connect to Pinoy Las Vegas guys. Pinoy Las Vegas, Pinoy kapatid, Las Vegas, dinikita na kita kapatid. No? Pinoy Las Vegas, didikita na kita. Okay na po yung isa kong main ko. Ito yung main kong ginagamit ngayon.
Dito na po yung dinikit ko sa iyo. Nasa Las Vegas ka po, kapatid, no? Okay, Mami C, saglit lang po, Mami C, ha? Saglit lang po, didikitan ko lang po si Las Vegas. Babalikan kita mamaya, saglit. Bigyan kita ng jacket, ha? Believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. When the perfect idea pops, Yan, Mama C, meron ka ng jacket, kapatid. Meron ka ng jacket, Mama C. Thank you po kami. Ayan, back to, ano tayo? Back to sayawan na ulit tayo. Yan, Pinoy Las Vegas. Dinikit ka na yung isa kong account. Yung main account ko, Pinoy Las Vegas. Pero hindi na ako nag-iwan ng bakas, kapatid, ha? Nagmamaniho ka doon, kapatid, eh. Yan, thank you po kay Ari Nicole sa PGPG. Yun, miga shoutout sa ating bagong pasok ngayon, si Marjon Ilocos. Marjon, mga kapatid, thank you for coming at meron ka na pong jacket dito. Meron ka ng jacket! Nakakaluka, sabi ko ni Marjon. Bakit mo ba nakakaluka? Guys, magigit-git ako tayo dyan. Magigit-git ako. DJ Ruel. Pinoy Las Vegas, shout out! Pinoy Las Vegas, shout out! Sabi ko ni Mami C. Grabe, napapasaya talaga ako kay Kusa. Thank you po, China Pie. Baba ka ng bahay, China Pie. Ingat ka, baka batuhin ka ng unan dyan, ha? Ay, natulog na po siya, guys. Natulog na po ang aking misis. Pinagalitan nga ako kasi maingay. Malakas ko yung busis ko kasi yung anak ko natutulog na. Kaya medyo hininaan ko na lang. Masarap kasi sumasayo, guys. Kasi pag man sumasayo ka, guys, nilalabas yung mga pawis ng katawan mo, no? Yung mga kolesterol, yung mga ganyan, no? Naalala ko yung mga kabataan ko dati, guys, na sumasayo ako, pero sa baile. Alam niyo ba yung baile, guys? Yung mga sa barangay-barangay. Si Inday Roni, malakas yan. Si Inday Roni, guys. Yung isang VIP member ko yan, no? Malakas po yan magbaili-baili. Uy, China Pie on the way, sabi po ni Mami C. Mami C, please connect to Ibugyas. Nakapin po, guys. Then, mag-iwan ka lang po ng bakas, please. Nikay, dikit na, sabi po ni Kabayan, Jojo siya. Mami C, noted po. Hindi ron, ito kaya na dyan. Ay, hindi ron yan, alam ko, no, na mahilig ka sa baili, no. Dati, mahilig ka yung, ginagamit mo, yung, tawag ito, yung pulbo, yung Johnson, tapos, naglalagay ka ng pulbo, no. Tapos, pupunta ka ng kabilang barangay. Guys, please, naman natin to si Pinoy Las Vegas, guys. Guys, please connect to Pinoy Las Vegas, guys. Nakapin po yung bahay niya. Pipupunod ko lang po ito kasi baka magpaano ko sa akin. Ang environ niya, please connect to Pinoy Las Vegas. Nakapin po yung bahay niya. Gianli Kayupan, please connect to Pinoy Las Vegas. Aldrin Vlogs, ang thank you sa pagkanin kapatid. Aldrin, please connect to Pinoy Las Vegas, kapatid. Nakapin po yung bahay niya, nasa taas.
At din mag-iwan po kayo ng bakas guys para may balikan po kayo ni Pinoy Las Vegas. At Pinoy Las Vegas on the way po, sabi ko ni Indero niyan. Aldrin Vlogs, thank you po sa pagtamsa kapatid. Aldrin Vlogs, please connect po Pinoy Las Vegas, sa taas po yung bahay niya kapatid. Then mag-iwan ka po ng, mag-iwan po ka po ng bakas, ha? Is madikita man natin to si Pinoy Las Vegas, Jay Namad, please connect to Pinoy Las Vegas, please kapatid. Sa bahay po yung bahay niyo po ay nakapin po. Oy, may Myra Staris, tamsagdan po. Oy, Myra, kumusta ka na kapatid? Kumusta ka na kapatid? No? Thank you for visiting sa aking bahay. Oy, si Beats Official, Jamie TV, Dan po. Sabi ko ni Beats Official, no? Guys, please connect to Pinoy Las Vegas. Yung bahay po nakapin po. Please connect lang po guys. Pakisuyo lang po guys. Rini Di Mapsopel, thank you po sa pagbaba ng bahay kapatid. Pakiconnect naman po kay Pinoy Las Vegas guys. Nasa taas po yung bahay niya guys, please. At si Mikey, Michi, Dan Paul, pasok please. Sabi ko ni Jane, tama. Dikit na kayo. Sige. Babes Official, please connect to, Pinoy Las Vegas. Ay, kapatid na Ibugyas. Kumusta ka na, kapatid? Just type Ibu lang. Para natin, ha? Ipipix ko yung channel mo. May konti, ha? Unahin ko lang ito si Ibugyas. Si Pinoy Las Vegas. Cheng, please connect to Pinoy Las Vegas, Cheng. Nakapin po yung bahay niya. Jimmy TV, dikit down. Shoutout Aldrin, congrats sa grade 4. Mega shoutout sa aking Betty guys. Mega shoutout kay Ibugyas TV. Kumusta ka na kapatid? Ibugyas TV, kumusta ka na kapatid? Hi guys, please connect to Pinoy Las Vegas. At mag-iwan po ka tayo ng bakas. Aldrin, please connect to Pinoy Las Vegas kapatid. Kabayan, please connect. Then, iwan po tayo ng bakas guys. Babalikan po kayo, no? China Pie. Please connect to Pinoy, China Pie. Ikaw kata nadikit na kita, China Pie. Dinikit ko na yung min ko. Nakadikit na rin ako, Yan, nakadikit na po, no? Yung min ko. Raisin Rain, Dayaray, Raisin, thank you kapatid. Thank you sa pakulay. Thank you ko siya, nakadikit pa yan ha. Ayan. Inaan ko yung music, baka maano tayo Ininaan ko. Harang pa ho, Sindero niyan. Thank you po sa paharang. Guys, practice connect to Pinoy Las Vegas. Sabis pagkatapos po si Ibugyas. Kasunod si naman. Okay na po, dito. Raisin, kapatid, thank you ha. Thank you sa pakulay na buhay. Yan, gamit sa kay James Sean. Ang ito, thank you kapatid, thank you. Okay lang. Or 60 Thunder Way, okay lang ba ito, Rose, busy ka din. 60 Thunder, you have already a jacket, so you can start to drop your knee. Guys, please connect to Pinoy Las Vegas. Bugyas your homes. Sige. Ikaw nang isunod ko yung Bugyas. Pinoy Las Vegas,
bakas. Yun. Aldrin, please connect to si Pinoy Las Vegas. Guys, please connect to Pinoy Las Vegas, guys. Please connect to Pinoy Las Vegas TV. Ibugyas, ikaw na po ang aking ikaw na po ang aking i-promote natin Then the next promote ko si Ryzen po. Si Ibugyas po guys. Mami C, please connect to Ibugyas. Then leave po ng message po Kaya na pa sa taas ng bahay kung may bakas din pa ko pwede ka doon magbalik. Sabi po ni Mami C. Rini di masupil dikit dan sa harang at tahong. Ian Escalante, thank you for visiting sa akin bahay. Dikit na lang po kayo at sure nang babalikan ko kayo. Bakasan niyo ako, thank you, sabi po ni Ian Escalante. Aldrin, please connect to Ibugyas, please connect to Sig. Inakapin ko yung bahay niya guys at mag-iwan po kayo ng bakas. Kuya Rini, please connect to Ibugyas. Then mag-iwan po kayo ng bakas kapatid. Si Ibugyas po kasi siya po si 60 Thunder guys, ay naka-duty po siya, pero babalikan po kayo yan guys. VIP ko yan guys, mga VIP ko yan. Jamie TV, please connect to Ibugyas. Kabayan Jojo Official, pa-connect. Sige, mamaya Jojo Anayin mo natin tingnan Basta baba ka lang po ng mga bahay dyan kapatid at magdikit-dikita na po tayo Kabayan Jojo, pa-connect naman kay Ibugyas kapatid, Nasa taas. Yan guys, dikitan na po si Ibugyas. All about Minchi, please connect to Ibugyas, please kapatid. Then mag-iwan po ka po ng bakas po. Aldrin Vlogs, please connect to Ibugyas kapatid. Thank you sa parang Aldrin. Kabayan Jojo, please connect to Ibugyas kapatid. Mag-iwan na po tayo ng bakas. Follow niyo po ako, follow ko po kayo. Huwag ka mag-alala all about Minchi, babalikan ka po ni Ibugyas. Mag-iwan ka pa ng bakas kapatid, Kasi dikit naman kapatid ng aking ayan, Escalante, Dan Pulpak, pasukli po, salamat. Yan guys, nagbaba po ng bahay po si Judith na Pinay. Disconnect sa aking mga VIP guys, si Paluma, Dayan, at saka si Alexa pala, sorry. Jimmy Dan po, may bakas po ako sa iyo, Dan. Sabi po ni Inderon yan. Dan host, thank you. Salamat host. Balikan ko kayo tapos ang work Walang problema yan. Walang okay lang yan. Kabayan, mamaya babalikan ka po ni 60 Thunder, Mas maganda pa yung mamaya konti, kapatid, Aldrin, nakadikita mo ba si Ibugyas? Oh my God.
sa akin, Jody. Ito yung mga guys, mag-member na po kayo kay host. Iwan lang ng bakas guys, mga lalab, nagbaba po ng bayad po si Jody Ted, dikitan niyo na po. Jimmy, my friend, pa-help po. Yan guys, dikitan niyo po si Jimmy, no? At mag-iwan po tayo ng bakas. Sige pa host, enjoy ako. Ay, sumakit naman ang likod ko, wala man lang gano'ng nagpalipad sa akin, ipakulay. At magpapamember man lang, no? Yun! Sabi po ni Kuya Rene, Bugya, super dikit na with bakas. Jodit, on the way po. Sabi po ni Inday, Ronnie Ann. Patamsak po! Watch mo na video bago tamsak, sabi po ni Ching, YPM. Dan po sa harang. Thank you, Aldrin. Sipag talaga to si Aldrin. Aldrin, yung ano mo, yung bahay mo, mag-ano ka lang ng al, no? Aldrin ba yun? Yung al, sige. Ano ba yung code mo, eh? Kalimutan ko, ano? Aldrin pala, ELB pala sa'yo, maybe. Jodat! Pinay Fitness Dance, sabi ko ni Curl. Maybe kapatid, Curl, kumusta? Kumusta kapatid? Yan guys, pakidikit naman ang aking VIP yan, si Curl guys. Sa monetize channel na rin siya, no? Jay, mami, dikit dan. Relax lang si Kuya ngayon. Oy, kanina pa ko, James. Kanina pa ko sumasayo sa'yo, James. Hindi mo na ako nabutan. Wala man lang nagpakulan. Kailan ka magpakulay sa akin, James? Kabayan, Jojo Official Dan, sabi ko ni All About Minty, eh. Girl, pakidikit naman kayo po. Girl Gatsi, pakidikit naman kayo, no? Kay Ibugyas kapatid, no? James, pakidikit naman kay Ibugyas. James, pakidikit naman kay Ibugyas, tapos, mag-iwan po kayo na bakas, mabalikan po kayo mamaya konti, no? Ibugyas TV, full pack na po. Ayan, thank you po, mami. May host na sa harang pa. Okay, thank you po, mami, si Kabayan Jojo, bahay niyo po. Ayan, sabi po na. Jimmy TV, pakikonik naman kayo, no? Pakikonik naman kay Ibugyas kapatid. Gamit ko lang computer sa office, takas-takas lang. Ganun ba yun, James? Sige. Sige na lang pag hindi ka na. Oy, Pinelas Bigas kapatid, marami mga dumikit sa'yo kanina kapatid, pakibalikan nyo na lang po ha. Na-promote ko po yung channel mo kapatid, may mga dumikit kayo kanina, at balikan mo na lang po ko, no? Girl, Dan Pogi, punta ako sa LS mo. Ay, girl, anong oras ka ba nag-LS po? Anong oras ka ba nag-LS? Para mai-promote po natin. Anong ginanap? Ha? Ito, wala, sira to. Gamitin mo yung sayo. Asan mo yung sayo? Okay lang yan. Normal lang talaga yan. Charger yan. Ito pati rin ito. Jody, tamsak po, may bakas ako. Yan, sabi ko ni Inderon yan. Yan guys, please connect sa aking VIP guys, si Dragon Princess. Kumusta ka na kapatid? Ayan guys, lahat po ng dumikit po kayo kay Ibugyas. Babalikan po kayo dyan mamaya konti. Ngayon naman guys, si Ryzen guy, Ryzen. Please connect sa aking VIP guys, si Ryzen. Sige, kausap ko po James, yung misis ko. James, please connect sa aking VIP James, si Ryzen, no? Please guys, pag-connect naman kay Ryzen yung hindi pa nakadikitan dyan. Thank you po, Jamie, please connect to Ryzen, guys. Haba ng harang, Mami, sabi niya ni Mami C. Hey, Mami C, pag iyan mo na, skip mo na lang yun, skip mo na.
Sila Las Vegas TV, dikit lang, sabi ko ni Kabayan Jojo. Yan, kalibugan at kasarapan, nagbabato ng bahay, guys. Haba ng hotdog, cha. Uy, my God. Hello po, sabi ko si Kuya Bion. Thank you, James. Thank you, James. Ngayon, nagano kasi sa yung, yung sa charger. Guys, please connect to, Ryzen, guys. Please connect to Ryzen, guys. Please connect to Ryzen. Kaloka. Bakit naman kaloka? Oy, kaloka. Oy, kaloka. Guys, please connect naman kay Ryzen, guys. Please connect naman kay Ryzen. Jay naman, and Inday Ronian. Baka hindi mo pa kadikitan si Ryzen, no? Kabayan, Jojo. Ay, hindi kami kasakit. Divine. Please connect to Ryzen. Baka hindi mo pa kadikitan, kapatid, ha? Mga receive na lang sa akin dito. Grabe na. Hindi pa nga kayo nagpakulay, receive yun na. Hindi pa nga kayo nagpakulay kay host, receive yun na. Ay, dating dikit na pala kayo. Sige. Dix channel, baka hindi mo pakadikitan si Ryzen, no? Please connect, well. Judith Pinay, Fitness, Aldrin Castro, Dan Sayo, still watching, sabi ko ni Judith, no? Judith, kalibugan on the way po, sabi mo ni Inday Ronnie. Guys, please connect to Divine Biason, guys. Please connect to Divine Biason. O, sino ba kami ng bahay? Aku ingin menghiburmu di setiap langkahku, di setiap karyaku. Hanya ingin buatmu bahagia. Jangan menjauh dariku. Aku tak bisa tanpamu. Iwan na kayo na bakas, guys. Wala lang, sabi ko ni Judith. Dampo Paloma Dayan official all about Minchin. Thank you. Guys, pag once magdikit po kayo, mag-iwan po kayo ng bakas at lagyan niyo po ng Beyond Vlog sa mga VIP niyo, ha? All about Minchi, please connect to, sa Ryzen. Si Ryzen po guys, sa mga VIP ko yan, talagang legend na magbabalik po yan. All about Minchi, please connect to, Kisuiran po, please connect to Ryzen, may nakapin po yung bahay niya, guys. Jolly Kayupan, please connect to, Ryzen, baka hindi mo makadikit. Kalibugan, danap po sa tamsak, may bakas po, sabi po ni Inday Ronian. Ryzen, danap po, thank you. Sing, white team, pakidikit naman kay Ryzen. Angie naman, baka hindi nyo pakadikitin si Ryzen, pakidikit naman guys. At saka guys, mag-iwan na po kayo ng bakas guys, Ayun, Mami C, sabi mo ni Mami C, Aldrin on the way po, sabi ko ni Mami C. Mega shoutout kay Jeannie Logo, Tansag Namos. Thank you for visiting Jeannie. Jeannie, thank you for visiting sa aking bahay kapatid, ha? Sobrang bigyan kita ng masagabong hali. Yun, Cockit Miles. Thank you for visiting again kay Hans. And guys, please connect to, ating si Ryzen, guys. Si Ryzen, guys, please pakiconnect naman kay Ryzen. Pocket Miles, pwede ka na makapagbaba ng bahay at saka si Jimmy, baba niyo pong bahay guys at madikitan niyo po kayo, no? Aku tak bisa tanpamu.
Divine Biason, dikit dan, sabi ko ni Kabayan Jojo. No? Yan guys, nagbaba po si Jenny Elogo. Curl.c, nagbaba po ng bahay rin. Curl at saka Jenny, please connect to Rising, yung VIP ko guys, nasa taas. At mag-iwan po kayo ng bakas, please naman guys, please. Mga kamimber natin yan, Curl, no? Ayan, thumbs up lang muna, sabi po ni Kipay Mom. Papasya naman ako sa sound. Thank you po, Kikit Mas. Guys, punta kayo sa LS ko bukas 8:30. Guys, si Curl pala guys, na may LS ko siya every 8:30 in morning, no? Bahay ni Bigas, ha? Oo, kanina na-flex ko na yung bahay niya. Ipiplex ko naman si Ryzen, no? Para at least, madikitan yun. Kaya man, dikitan mo nga to si Ryzen, baka nyo pakadikitan, ha? Guys, please connect sa akin mga BP na binaba ko niyan. DJ Ruel. Yan at muli nagbaba po ng bahay po sa Pinal, Las Vegas. Okay kapatid, balikan mo yung mga ano sa'yo kanina, nagdikit. Rising dikit ba? Sabi Kabayan, Jimmy Jojo Official. Thank you. Basta huwag tayo mag-alala kapatid. Didikitan ka talaga dyan. Babalikan kayo dyan kapatid. Kasi mga VIP ko yan. Jimmy TV, please connect to Rising kapatid. Please connect to Rising. Guys, pag-connect naman kay Kabayan Jojo Official, nagbaba po ng bahay. Jenny Elogo, Dan Pulpak, sabi ko ni G naman. Ang sipag talaga ni G naman. Di mga gusto magpakulay dyan, magpamimber kayo. Magpamimber na po kayo. Para man lang may pangbili ng diaper at saka gatas si host. Baka naman dyan. Baka naman dyan. Nag-iwan po ng bukas, guys. Babalikan ko po yan. Sabi po ni Ryzen. Si Ryzen may dumikit kayo kanina, ha? Aldrin, full pack na Mamisi, pakidikit naman kay Ryzen. Harang ulit mo. Thank you, Mamisi. Pwede mo naisip yung mga harang, guys. Then, Aldrin, pakidikit naman kay Mamisi kay Ryzen. Jimmy, please connect to Rising. Oy, Joy Galaga, kumusta na kapatid? Thank you sa pagpasyal kay host. Joy Galaga. Hello, Jimmy TV, done to you, sabi ko ni John. Divine Biason, thumbs up po. May bakas ako, sabi po ni Inderoni. Naglalaro ako ng harang kaya silent lang. Okay, thank you. Pocket Mans, thumbs up na po. Ayan, thank you po, Pocket Mans. Pocket Mans, please connect to Ryzen. Then mag-iwan po kayo ng bakas, guys. Babalikan po kayo. Ayan pong bahay po ni Ryzen, naka-pin po, guys. Ayan, kaon taho, sabi po ni Elsa, no? Next channel, on the way po, sabi po ni Indero niya. Jimmy TV lang po, sabi po ni Malabab. Ito na yung nagsikas sa ibang sa iyo, sabi po ni Talo na lang po. Siyempre, hello po, kasi babalik naman ang ating VIP sa Sandra,
Dick's Channels, complete package, sukli na lang. Sabi po ni Rini, Dimasupi. Channel, Kuya Rini, kumusta? At nagbaba po ng bahay po si Kabayan Jojo Official, guys. Hello, Dick's Channel, done to you po. Sabi po ni Joy Galanga. Joy, pakidikit naman kay Ryzen, kapatid. And guys, pakidikit naman ang aking mga VIP, guys. Ang aking mga VIP. Kabayan Jojo da, sabi ni John Reliana. And ang aking mga VIP guys, si LC at saka si Dragon Princess guys. Yan, nandito naman si Giangelo, no? Giangelo pala, Gianlico. May thumbs up dan, Gris B Vlogs. Andito naman, thank you kapatid sa pagpasyal. Ano nangyayari sa music ko? I need somebody who can love me and my words. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you know my Samuel Dragon Dandikit, sabi ko ni Sandra. Thank you. Hey Sandra, yan na, bakit di ko ito kadikitan si LC? Nakidikitan mo nga ito si LC kapatid. Isang VIP ko rin yan. Yun, may ginigimay sa kay Tipay. Thank you po kami. Guys, please connect to 3 channel guys, 3CK channel guys. Binaba po niya, no? At saka si Tipay. Mami, asan ka na dito ako maghanap buhay? Sabi ko siya. Guys, please connect to Rising. China Pie, please. Patamsak naman po, sir. This be vlogs. Pakiconnect naman kay Rising, no? Ano ba itong tamsakan to? Ano to? Premiere mo? This be vlog? Oy, Chris Vlog, dikitan kita sa aking channel, ha? Sa aking main, no? Hindi pa ako nakadikit sa aking main. Ay! You have too many subscribers compared to your number. Oh my God, ano ba to? Yan, nakatamsak na ako, kapatid. Bukas na. Lagi na naman nasipat na naman ako. Natamsak ako na, Grace. Hey, mommies! We can't wait to learn with the kids! Grace B Vlogs, pakidikit naman kay Rising, no? At saka kay Indero na yan. Bakit hindi pa kadikit yan? Guys, please connect to admin, guys. Admin, official, guys. At saka kay Akari. Yan po yung bahay ni Rising Grace, nasa taas po. Nasa taas po yung bahay ni Rising Grace. Nasa taas po, nakapin po, nakapin. Dan po, Tipay Host, all about Minchi. Sabi po niya, all about Minchi. Yan guys, andyan po si Alma guys. Yan si Alma, yan. Thank you guys, thank you for the video, Alma. Guys, please connect to admin Valencia guys, ang ating VIP guys. I wonder how, I wonder why. Is the title tell me about the blue sky and all that I can see? Just the yellow lemon tree. I'm turning my head up and down. I'm turning around and all that I can see. Just the yellow lemon tree. Dan to Alex Sampo Cruz. Yan, thank you po all about Mincy. All about Mincy, pakidikit naman kay Rising. Naka sa taas. Mami si dikit dan, sabi po ni Kabayan. Thank you, thank you. Dana po host, thank you, thank you. Thank you, Tipay. On the way host, Rising Diary. Thank you. Yan guys, pakidikit naman po kay kay Risa. Si Risa Vlogs guys, Risa Vlogs. Ang aking super chatter si Risa guys.
Kabayan Jojo on the way, sabi po ni Inday Ronnie. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang hinanay, ligaw. Bakit hindi na naman? Oh, magandang dilag. Esto a mí me rebota, desde que llamaba pila oficial de ti, ya te número cambiaste. Guys, please connect to Dragon Princess. Please connect to Dragon Princess, ang aking kaibigan po. Thank you sa pabidyo-bidyo, Dragon Princess. Thank you. Guys, please connect to Dragon Princess, ha? Say bye, Dan! Sabi ko ni Sandra, no? Yes po, sabi po ni Divine. Divine, pakidikit naman po kay Ryzen. Baka nyo pakadilitan, no? Saka si Dragon Princess. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Oh my God, it's already 4 o'clock. Grabe, nakadikit na po dyan, host. Okay. Thank you. Para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag. Esto a mí me rebota, desde que llamaba pila oficial de ti, ya te número cambiaste. Magandang dilag. Kabayan Jojo! Ako sa iyo. Salamat po pati. Dan Paul Packets up po kay Ryzen. Thank you, Rich Vlog. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Hindi Ronian. Dikit na sa iyo, pabalik na lang. Sabi po ni Ginny L. Logo. All about Mincy, pagbaba po ng bahay po. Sabi po ni China po. Sige po guys, pagbaba po tayo ng bahay po. Huwag po tayong mawala ng pag-asa. Dikit, laban na po tayo. Laban po lang. Wala na bang uwang sa'yo? Nasasaktan man ang puso. Ulit-ulit sa'yo na Mami C, Dan. Sabi po ni All About Mincy. Kabayan Jojo, official Dan po. Thumbs up Dan. Guys, nagbaba po ng bahay po si Grace B. Vlog. Tigitan nyo na po, unahan. All About Mincy po, puso ang magpasya. Grace B. Vlog, Dan na po sa iyo. Kailangan ba na magwakas? Guys, please pag-connect naman sa aking mga VIP guys. No? Wala ka na sa aking isip. Hindi mo ba Sandra Liana, dikit Dan. hapon? Dati ay ano saya, anong tamis? Wala na bang uwang sa'yo? Nasasaktan Yan guys, pag magdikit po kayo sa aking mga VIP, nawala po sila rito. Lagyan niyo po ng Beyond Vlog ha. Jamie TV, Dan po. Sabi po ni All About Mincy. ang susakan. Hindi na dapat na May mga ano nga dyan, baka may mga ano naman kayo dyan. Ha? Panggatas man lang. Ha? magpasya. DJ Jonas sa Gyno Remix. Aking nakabihanan na di ko mapigil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita. Girl, sa iyong tingin pa lang ako'y natunaw na. Mga titig mo sa aking nakabihanan na di ko mapigil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita. Girl, sa iyong tingin pa lang ako'y natunaw na. Mga titig mo sa aking nakabighani na di ko mapigil ang aking nadarama. Ay chinita,
sige, okay lang. Mga tinig mo sa akin na Share pa lang ako eh. Sinare ko ulit ang aking mga ano. bilang aking nadarama. Sandra, yan na, dikit na sa'yo, babalik. Sorry. DJ Jonah sa Gyno Remix. Yan guys, nagbaba po ng bahay po si China Pie at saka si Dan Cool Package, Dragon Princess TV. Thank you po, Grace B Vlogs. Hold up, dikit na, sabi po ni Kabayan, no? Init na. Dan, Dragon Princess, sabi po niya, all about me. Oy, Bornot lang, Dilong Idol, kumusta ka na kapatid? Thank you sa pasal dito sa aking bahay. no? Si DJ Jonah sa Gyno Remix. Ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. At yan guys, nagbaba po ng bahay po si G naman. Yan guys, nandiyan po si Jean. Gandang hapon po. Nagbaba po ng bahay po si Dragon Princess at saka si Grace B Vlogs. Minci Dan po sis. Yan si Kabayan Jojo Pisha, nagbaba po ng bahay rin. No? Dikita na natin. No? DJ Jonah sa Gyno. Sa ano po yan kapatid? Sa AdSense. Sa home, Google AdSense home. Yung account mo, ang problema kasi doon kapatid, ano yun, matagal every 10 or 12 bago malagyan ng pera yun. Yung AdSense account mo. Mga 10 or 12. Date na mga, di ba kung sakaling ito, hintay ako itong mga 10 or pizza 12 or pizza 10 or 12. Papasok yung pera sa mga, di ba meron ka doon sa, sa revenue. Yung revenue mo, magdideduct yun. Tapos, pag malilipat yung pera mo dun sa AdSense account mo. Tapos yun, doon mo makikita mga kapatid, check mo. Kaso lang ngayon, sa tingin ko parang baka wala pa. Or, hindi ko alam kung may laman na yung sa'yo. Pero check mo pa rin. DJ Jonah sa Gyno. Hindi mo pa makita yun pag hanggat hindi mo pa wala ka pang laman yung Google AdSense account mo. Pero pag may malagyan na ng laman, kasi normally po, late po ang update po ng Google AdSense account. Pero doon sa sa revenue mo doon sa analytics, meron na, di ba? Pero doon sa, katulad sa akin, example ko lang sa, yung pera ko doon sa account ko sa Google AdSense ko, 100. Pero doon sa yung doon sa doon po sa analytic ko, 200 pa sa ganyan. Oo nga, zero para revenue yan. Hintayin mo itong Bornok, itong pizza 12 or 10 or 12. DJ Jonah sa Gyno Remix. Yan, zero pa talaga yan. Hintayin mo ito ngayong 10 or 12. Itong Oy, Gina, Dragon Princess, huwag ka mag-alala, hindi malalagas yung kapatid. Subok na yan, nakausap na ko regarding sa gano'n. Yes, Bornok. Ngayong December 10 or 12, ganyan. May papasok yan. Tapos next month na naman ulit. DJ Jonah sa Gyno Remix.
Say that One, two, three, go on. One, two, three, go on. Hindi pa pala araw-araw katulad ng what hindi Burnok, hindi yan yung araw-araw na may papasok, hindi. Ano yan, monthly yan sila papasok every month. December 12 ata o 10, hindi ganyan. Basta check mo. Diba, titignan mo yung pera mo doon sa revenue mo. Magugulat ka, laging may nagdideduct siya, di ba? Pag ngayon, ngayong araw mag-LS ka, tapos may magpapalipad sa'yo, magpamimber. Tapos kinabukasan, ma-additional yun, di ba? Ma-add siya. Yung pag-add niya, pagkahapon dyan, madideduct yan, may deduct na mga $2. Yan, yun mapupunta yun sa AdSense account mo. Shout out sa lahat po, si Tipad, Explorer, Host Beyond. Yan guys, close to me to Tipad guys. Ding, Boy Team, di ka tapos sa ipabalik, sabi ko ni Jeannie. Dampol pa kasi kay Bayan Juju Vlogs. Salamat Aldrin, may PM po ako sa Padikit po, balikan ko po kayo lahat. Diyan, paiwan po ng baka, sabi ko ni Divine. Yes, Tipay, tatamsakan ko yung premiere mo yan. Nakatamsak na yan, ha? DJ Jonel Sagayno. Guys, kung sino pa yung hindi pa nakadikita kay Tipay, pagkatamsak na po yung premiere niya at sabay dikit na po kayo guys sa mag-iwan ng mga bakasa. Nakapin po yung ano niya guys, nakapin po ni yung ano ni Tipay. Nababa po ng bahay po si Divine guys, dikit yan yun na po. All about Minchi, full pack, dana sa iyo, sabi po ni Leon. Kabayan Jojo Official, sa ato ni Jimmy. Lene, no? Dan full pack kay Jimmy TV. Gina Mid, dan po sa'yo si full pack. On the way po kay Tipay. Guys, best ko nito kay Inday Dan po pa, kay LC Cabural guys, at saka si Inday Ronian. Dikit na talaga ko sa mga lapag. Hindi mo pa kadikitan ito. Ito, sagit lang. Sagit lang. May mga iba pa. Ito, hindi mo pa kadikitan to Sandra. Kadikitan mo nga to si admin. Kabayan, Jojo, Dan, sabi po ni... Dahil mga kapatid, kay Jamie daw, dikitan nyo na po. May paluma yan, mga hindi mo pa kadikitan siguro yan, Sandra. Yan, si All About Me, Jamie, Mama Dan po. DJ Jonel Sagayno Remix. Yan guys, hindi pa kadikita kay Pinakdit, saka kay Aibing Kagang, pakidikit-dikit na lang po. And kay Ibugyas guys, please connect to Ibugyas at saka kay Igurut Vlogs. Ang napakagandang vlog na si Ibugyas, dikitan nyo na po.
Boss, prepare mo na puntang wall. Salamat po kapatid sa mga digas. Yung ball ng balik mamaya. Sige po, Inday Ronnie. Thank you. Guys, please connect to Ibugas at saka kay Iguruta Vlog. At by TV Dikitan, sabi ko ni Alma Lasaga, Dan po ko sa About Minchi. Yan. Guys, please connect to sa aking mga please connect to Sandra, dikit na. Sandra, pag magdikit ka, lagyan mo ng Beyond Vlog, ha? O kahit lagyan mo nang nalagyan ng hashtag sa Beyond Vlog sa dulo. Guys, please connect to Julie and Juliet Bisaya, guys. And also Tipay, guys, please connect. It's like I'm never gonna win this war. Jolie, dikit at kalimba. Yan. Sandra, dikitan mo si admin. Sandra, si admin, dikitan mo. 1, 2, 3, come on! DJ Jonel sa Gyno. Sandra Eliana, on the way, pasukli po, sabi ko ni China pa. Arangban, thank you, Kukit Mais. Uy, werpa ka dito, kumusta ka na kapatid? Biga-biga sa werpa ka dito. Ano nang balita dyan, werpa? Yan guys, pagkadikit ko werpa guys, ipag-thumbs-up ko yan, ha? Bagong pasok natin yan, guys. DJ Jonel sa Gyno. 25 years and my life is still trying to get up that great big hill of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man, for whatever that means. Into a closer times when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head, and I am feeling a little peculiar. Into a winter morning and I step outside and I take a deep breath and I get ready. Joy, galang ka, nagbaba pa ng bayat, saka si Tipay. Thank you, guys. And I say, Guys, paki-premier pa, thumbs up naman po yung premier po ni Werpa ka dito, no? At 5 PM Pinas Time, pa-support at mga nagplano na mag-adventure dito sa ball, watch nyo na lang, sabi ko ni Werpa ka dito. Kamabayan ko yan si Werpa, guys, pakidikit-dikit na po kay Werpa ka dito. Mabakalit na ba, Werpa? Next channel, down to you, sabi ko ni Joy, galanga. Werpa kapatid, baba ka ng bahay. Para madikitan ka na matamsak ka pakapawit. DJ Jonel sa Gyno. Guys, pagkitamsak naman yung premier po ni Werpa. Yan po, nasa taas po yung premier po ni Werpa. Nakapin po yung bahay na, nakapin po yung bahay. Please, pakidikit naman at pag-iwan ng bakas. Galing ng sound. Salamat po, Kukit Mais. Salamat, thank you po. Tipay, Tipay at saka Joy Kalanga, Kukit Mais. Please, naman kay Werpa, no? Jonel sa Gyno. made me feel like I would never try again, but when I saw you, I felt
All about, Dan full package, all about Minchi. Grace B. Blanche, naman, thumbs up sa premiere po ni, ni Werpa ka dito. Kababayan ko yung kapatid sa Bohol, no? Gianni Kayupan, thumbs up naman kay Werpa. Nakapin po yung bahay niya, kapatid, no? Sige na po kapatid, sige na po, pagkadikit-dikit na po, dikit-dikit na tip. Divine Biason, yan, nagbaba po ng bahay. Divine Biason, pagkadikit naman po kay Werpa, pagka-thumbs up yung premiere niya po kapatid. Ay, nagbaba po ng bahay po si Mami C, mag-iwan po ng tamang bakas. Mami C, unahan niyo po si Werpa. Mami C, unahan niyo po si Werpa. Yung naka-premiere po, tapos iwan ka ng bakas, babalik ka ngayon. Taga sa amin yan, taga Bukol. Sige, okay lang, Werpa, walang problema yung kapatid, no? Pag di ka na busy sa timing na ilag yan, pasyal ka din sa akin. Dampo, Werpa, sabi po ni Divine. On the way, Gian Agayupan, sabi po ni Grace B. Blanche. On the way, Merpa, sabi po ni Mami. Maro TV, hello. Hoy, Maro TV, thank you kapatid sa pagpasyal sa aking bahay. Meron ka ng jacket sa tuloy, thank you. Bigyan ka na isang masigabang palakpak. Yun. Bakasan nyo lang po guys, bagas magdikit po, bakasan nyo lang po basta para mabalikan po kayo ng Pag yung madikit nyo po yung ibang account nyo guys, lagyan nyo na po yung sa dulo na galing, ganda naman ng lugar na to, sana po makapasyal ka sa aking bahay. Mami C, at least pag babalik po si Werpa, doon sa babalik kay Mami C, no? Pag hindi po yung main account na may didikit, no? Basta legit nyo po ang idikit, guys, legit po ang dapat idikit, Nagbabalikan ko kayo, ayan, nagbaba po si Jimmy T. Jimmy, naman kay Werpa, guys. Werpa ka dito, Dan Host, thank you all about Minchi. Yan, guys, nagbaba po ng bahay po si Maro TV. Iwan lang po kayo ng bakas, para mabalikan po na kayo. Maro TV, please pakithamsak naman kay Werpa ka dito at mag-iwan po ng bakas. Divine Biason, Dan! Sabi po ni Gianli Kayupan. Guys, magtagda lang po ako ng kape, guys. Magtagda lang po ako kasi na po yung kalalamunan ko, guys. Jonah Sagayno Remix. DJ Jonah Sagayno Remix. Dan si Giseline, Johnny Antolinas, dikit na sa iyo, sa ni Jeannie Len. Jeannie, naman kay Werpa ka dito, pakidikit ng Pitch to Kel TV. Hello, host. Thank you kapatid. Kumusta na kapatid? Hindi naman nakapasya sa sa LAs mo. Thank you Pitch sa paharang. Baba ka ng bahay kapatid. Maro TV, Dan, kay Werpa host. Thank you. Guys, mag-iwan po kayo ng bakas guys, please. Michi channel, dikit Dan. Sabi po ni Kabayan. Kabayan, please, kung dikit naman kay Werpa ka dito, pakidikit naman. Wow, host, there's you are. Thank you, Pitch to tell. Baba ka ng bahay kapatid, para madikit na ka po. Kabakas mga igsoon ko, thanks, sabi ko ni Gian. Salamat po kabayan, Jojo Ayal, Almalasaga, thank you sa parinyo mo Alma. Thank you so much sa pagparinyo mo. Salamat po kabayan, Jojo, sabi mo ni All About Me. DJ Jonah Sagayno Remix. Werpa, full pack, sabi ko ni Mami C.
Harang host, thank you po, Mami. Thank you po, Mami, see you sa paharang. You got me. Guys, please connect sa ating mga VIP guys na binabato ni Nightwood. Yes, ha? Basta mag-iwan po kayo ng mga pass at lagyan po ng pangalan ko, okay? Sagit lang po guys, ha? Sagit lang po. Magtimpla lang po ko ng gabi. Kape, sorry po. At magdikit-dikit na po kayo dyan, ha? I'm stepping on buildings, cars and boats. I swear I can touch the sky. I'm 10 feet tall. I'm 10 feet DJ Jonah sa Gyno Remix. DJ Jonah sa Gyno Remix. I'm back. Nag-iip ako ng mainit na tubig guys. Wala palang mainit na tubig ko. Ano ba yan? Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga. Jay Ramadan, sabi ko ni Girl Dot, si Paul Pax, si Sis Jenny Ilogo, no? Invite ko kayo lahat sa guys, si Girl Dot, isa ko pong ano yan, guys. Gyno Remix. Isa ko po siyang ano, to dito. Viral ngayon. VIP, wala na pala. Let's party! Wala pa nakapag. Dan ako kay All About Vinci. Thank you kapatid. DJ Jonah sa Gyno Remix. Guys, wag kayong mag-alala, babalikan po kayo ni Where Pass Long, merong mag-iwan po kayo ng tamang bakasyosan. Salamat po, Dan po kay, sino? Dan po kay Alma Lasaga, Grace B. Vlogs, thank you. Ay, ito si Grace pala to si ano, DJ Jonah sa Gyno Remix. You're this close to sending. Kabayan Jojo on the way na po, sabi ko ni Mami. Oy, kami sa Nor Vlog, garang pa ko. So, isa ka na Nor Vlog. Thank you for visiting sa aking bahay, kapatid. Ayan, guys, kami sa kay Alexa. Guys, si Alexa po guys sa aking VIP, guys. Pakidikit naman ang aking VIP na si Alexa, guys. Please, connect naman, guys. Ayan guys, ang bahay po ni Alexa guys, nasa taas po, pakidikit-dikit na po, so sino pa hindi nakalikitan. Daan po kay Ma'am Kipay, The Explorer. Thank you po All About Minchi sa Kabayan Jojo Official, please connect to Alexa. Thumbs up Dan Host, thank you Nor Vlog, thank you. Hello host, Rick Channel. Sabi ko na, nakabalik si Rick Channel. Everybody needs inspiration. Everybody needs. Guys, please connect to Alexa, guys.
ano po siya, naka-BG po siya guys. Please connect guys, please connect. Cause there is no Babalikan po kayo guys. All about Minchi, please connect to Alexa. Baka hindi mo pa siya kadikitan. Mga VIP ko yan guys. Nasa Thailand po yan guys. Diyan, kawayan, Dan, Inday. Sabi ko ni Diyan. Alexa, Dan, kabayan ng Jojo Official. Thank you, kabayan, Jojo. Dan, harang, thumbs up close. Thank you po, Alexa. Thank you po sa parang ko. Guys, please connect to Alexa. Next. Dan, Alexa, galing naman, gitar. Oh, magaling yung yung daughter niya, no? Maganda pa, tapos magaling pa, talented. Sa Gyno. The best Bob Remix in Western Visayas. DJ Jonel. Guys, please connect to Akari, guys, and kay admin. Please connect to admin at saka kay Di Angeli, kawayan balikan kita maya, sabi ko ni Alexa. Merry Christmas to all, sabi po ni PS2 TV. Repeat. Jolly, alis mo host, love it. Ganun pa, grabe. Nanood ka ba kanina? Napagod na tuloy yung likod ko sa totoo lang. Kanina, sayo ako, pinagpawisan ako nung natuyo yung pawis ko. Sumakit na tuloy yung likod ko. Guys, please connect sa aking VIP members. Guys, si Kerr, meron po siyang LS bukas, guys. Ang laki po ng bahay ni Kerr, guys. Nasa 4 plus na po siya. 4K plus, no? Meron po siyang pangat program. Nagpapangat din to sa guys at 8:30 in the morning. At least kung kayo mga medyo pamalit po yung bahay nyo, pasyal po kayo guys, no? Joy Galangga, please connect to Alexa at saka Cheryl. Jolie Antoninas dyan po, all about Minchi. Huwag ka mag-alala po, all about Minchi. Ano yan, si Jolie talagang nagbabalik yan, mga VIP ko yan guys. Jolie, realis mo, Jolly pala, sorry, Jolie. Pete, okay, baba ka ng bahay kapatid para madikita naman natin yan. Madikita ng mga kasamahan natin. Kabayan to Jopis, full pack na po, sabi po ni Mami Sil. Dan po, Admin Valencia, thank you po, all about Minchi. All about Minchi, naglagay ka po ba ng Beyond Vlog? Guys, pag mas magdidikit po kayo, lagyan niyo po ng Beyond Vlog, ha? Sa dulo, ha? Or Beyond, okay na yung Beyond, kahit Beyond lang. Para alam po nila na galing po kayo sa akin, no? Kabayan, thank you po, ha? Ito guys, nakita niyo po to si Akari, no? Sige, okay na po. Pag next time guys, pag magdikit po kayo, na galing po kayo sa akin, lagyan po ng Beyond, no? Lagyan po ng Beyond. Para at least aware po sila na galing po kayo sa akin. Napalo ako, hindi na makadikit, mahiya ako maglapag. Ay, ganun din ako sa akin, PH. Napalo ako ni Lolo yung min ko. Kaya, itong dalawa kasi account ko, puro mga legit yan.
Yung isang account ko lang po, yun ang ginagawa kong pandikit yung Mr. Bion. Tapos pag ma-okay na po yung min ko, didikit ako, kaso lang, 5 dikit lang ako, mapalo na naman ako. Sige, okay lang, okay lang, Pete, okay. Basta, legit yung isa mong account na pangdikit, okay lang yun. Sige, okay lang, Alexa, wala problema. Thank you na. Oy, Tipid Explorer, thank you po sa pangano. Oy, Lisito Links, Tamsak the nose. Pero di kita ko sila sa main combo. Walang problema yan, guys, no? Guys, ang importante po, ako, okay lang po kahit hindi po kayo madikitan agad. Okay lang po yan, guys. Mas maganda po yung kinabukasan pa kayo madikit. Kasi ako, guys, nangingista po ako gabi-gabi, tapos nagdidikit sila sa akin. Hindi ako nagbabalik, guys. Nagbabalik po ako normally tanghali o umaga. Yung po ang balik ko po sa mga nagdidikit sa akin. Yung mga nagdidikit sa akin kagabi, kanina, hindi ko pa nabalikan. Mamaya, after LS ko nagbabalik ako. Jay Ramadan to you, sabi po ni Joy Galanga. Dito, baba ka ng bahay, Sito Links. Guys, please dito to, Alexa Kuwandi, guys, sa aking VIP, guys. Guys, kung magdikit po kayo, guys, mega shoutout sa lahat, thank you. Next time po magdikit, lagyan nyo po ng view sa dulo, sa view. Thank you. Guys, maganda lang ako ng kape, guys, kape, sigit lang. DJ Jonel Sagayno Remix. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom
Hello, hello, hello! I'm back! I'm back! Wait lang guys ha. Basta pang kamay ko ha. Yan, Lady Boss! Bigyan kita ng jacket kapatid ha para makapag-ano kayo. Hello, guys! Dikit-dikit na po. Dikit na. Baba ka pa ng bahay, no? Happy It's to Kill, no? Lelebet Piñales! Thank you sa pagpasya sa aking kapatid, ha? Lelebet, may ano ka na dyan? Wait. Yan, kapatid, meron ka ng jacket, kapatid, ha? Thank you sa pagpasya. Ay, si mama pala to. Mama, thank you po sa pagbisita sa akin. May jacket ka na, mama. Kumusta natin trabaho natin ito? Yan, guys. Kadikit na pa kayong i-get ng mama, guys. Ha? Baba na kayo ng mga bahay, guys. Sama sa pagbaba nyo sa mga mahal nyo sa buhay, no? Tikit lang, guys. So I close the window and peep in, hoping to see him in his sleigh. I hope he won't forget to bring his castanets and to his reindeer sleigh. Okay, I'm here. I'm back. Salamat sa jacket. Ay, walang problema yan. Marami akong jacket kapatid. Baby boss, ha? Kaya maingat po mga. Guys, pakidikit naman kay Libet Mama po. Ito pong bahay niya po. Yan po si bahay po ni Libet Mama, guys. Guys, kain po tayo. Yung bread ko na white bread with mayonnaise. At the same time, hindi po siya guys, hindi po siya toasted kasi I don't have time to toast the bread. So kainin ko na lang to, diretso. Masarap pala siya, guys. Masarap sila, guys. Ay, vlog ako. To, si Libet ng Mama. Ayan. Merry Christmas, everyone! Advance Merry Christmas! At magdikit na kayo dyan. Ha? And blowing a bushel of fun. Now the jingle hop has begun. Guys, kakain lang ako guys ha. Kakain lang ako guys ha. Round the clock. Masarap siya guys. Wait lang, sige lang. Wala ko ng tissue guys. Wala ko ng tissue para makabilo ako. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, big Yan, it's me, Chris Adventure. Hindi ko nila shoutout kapatid. rock. Bigyan ko ng jacket kapatid ha. Chris Adventure ha. Ay! Yan, may jacket ka na kapatid. Libet ng Mama, Kabayan Joy, tapos na raw. Si Kabayan, kulit na. Yan, it's me, Adventure. May jacket ka na kapatid ha. Dikit-dikit lang kayo dyan kapatid, no? Yan guys, nagbaba po ng bahay po si Nor Vlogs. He was made of snow, but the children know how he came to life. Sarap! There've been some magic in that old silk hat. It's to kill down po, Lady Balls. Sabi po ni All About Kenji. It on his head, he began to dance around. Rudolph the red-nosed Yan guys, nagbaba po ng bahay po si All About Kenji. Dikita na natin yan guys. Dikit-dikit na po na. and if you ever saw it, you would even say it glows. All of the other reindeers used to laugh and call him names. They never let poor Rudolph join in any reindeer games. Then one foggy Christmas Eve, Santa came Kabayan dito vlog at ini vlog guys. with your nose. Guys, mag-iwan na po kayo ng bakas ha. You got my sleigh tonight. Then how the reindeers loved him as they shouted out with glee.
Guys, dikit-dikit na niya po, dikit-dikit na po. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Outside the snow is falling and friends are calling you. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Giddy up, giddy up, giddy up, let's go. Let's look at the show. We're riding on a wonderland of snow. Giddy up, giddy up, giddy up, it's grand. Just holding your hand. We're gliding along with the sun. Naku, duda ako kayo talaga. Ah, grabe ka naman naman. Our cheeks are nice and rosy and comfy, cozy are we. We're snuggled close together like a bird so feathers to be. Sing a chorus or two. Come on, it's Oy, mama, hindi mo ba alam? Yan po ang mga technique ng mga lalaki na kailangan video, parang... Hindi mo ba alam sa ganyan? Dahil marami napunta sila sa mga lugar ng mga Victoria, ganyan. Sa mga kamagong. Let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for popping. So lights are turned way down low. Lilibit Pinales, done to you. Sabi ko ni Zito Link, no? When we finally kiss goodbye, how I hate going out in the storm. But if you Laro iligit yan, dampo host. Guys, dikit ko kay Lilibit, guys. Kaya isang monetized channel na rin siya, guys. At the same time, nag-LS siya every 9 p.m. Pilipinas time. Nangingisda ako doon, ganyang oras. Kasi guys, please connect to Leonela Hirames. And also Kikay Mom. Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, Guys, mas maganda guys, kahit hindi muna kayo balik agad, no? Kahit konti-konti muna, no? Hintayin niyo po konti-konti. Hintayin niyo matagal-tagal. was special. Kasi ako guys, pag nangingisda po ako, hindi ako nagbabalik, bihira lang ako nagbabalik agad. Karamihan matagal. This year, to save me from tears, I'll give it. Na-fix ko na, kailan na, Kikay Man. Okay na. Nakadikit na sila. Guys, best connect ko Ibugyas. Kasi hindi pa kakadikit na kay Ibugyas. Christmas without you, I'll be so blue, thinking about you. Decorations of red on Guys, please connect to Chris Adventure, guys. Ito po yung bahay niya. me. Leonela Dan po. Thank you. Almalasaga Dikit Dan. Sabi po ni Kaba, Guys, please connect to, kay Chris Adventure, guys. And also Ibugyas. Please connect Ibugyas, guys. And Lilibit Pinales, guys. Init? Oh my God, it's too hot. When all night, Christmas so white, but I'll Bugyas Dan po. Yan. Bugyas TV Dan Dikit. Hindi naman. Thank you guys, ha? Christmas so waterman. a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love sent to me 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. On the third day of Christmas, my true love sent to me 3 frankincense and 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. On the fourth day of Christmas, my true love sent to me 4
Luto lang po lang ako. Sige, Divine. Luto ka muna dyan, Divine. Luto ka muna dyan. Luto lang kayo guys. Magluto-luto lang muna kayo dyan, no? Golden rings, 4 collie birds, 3 French hens, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. Oh Christmas tree, how green and gray your black tree. Oh Christmas tree, how green and gray your black tree. As green in winter's cold and snow. Yan guys, magdikit-dikit na po kayo guys. Magdikit-dikit na lang po, no? Yan po, nagbaba po ng bahay po si Divine Biason, no? Dikitan nyo na po guys, dikitan nyo po. Your black Yan, naging sa Rosita Malaki, Tansak Dan Host. Thank you sa pagbisita, Rosita. how green. Ibigyan kita ng jacket, ha? Yan na po yung jacket mo, kapatid. Yan na po ang jacket mo. Christmas tree, how green and gray your Yan, Rosita Malaki, you have already a jacket. Please connect everyone here and drop your link, no? as well. Please Adventure, dikit dan, sabi po ni Kabayan Jojo Official. Jimmy, nagbaba po ng bahay po si Jimmy. On the way to Jane Mangayon, sabi po ni Chris B. Vlogs. And gray your black tree. There's an old Christmas car and an old dusty tongue, and it brings back sweet memories here to me. So it's faded and worn, it's as precious as the morn. When I found that little old Christmas tree, I thrill with every word, every line. Yes, I always sentimental round this time. But in Yun, Jane Mangayon, Dan Pulpax, pasukli na lang. Guys, mag-iwan lang po kayo ng bakas guys. Mag-iwan lang po kayo ng bakas guys, ha? all in love. Para at least sigurado, lagyan po ng bakas at lagyan niyo po ng Bion, pangalan ko, para sigurado alam nila na galing po kayo sa akin. Guys, pakidikit na po kay Dragon Princess, yung sino pa yung hindi nakadikit na kay Dragon Princess. Pakidikit-dikit naman, 10 na lang po guys, mag-2K na po siya, mag-2K na po yung banana niya. Pakidikit na lang, pakidikit-dikit please. Holy night, all is All about Minchi, pulpak na po, sabi po ni Mami C. Out na po ko, pauwi na mag-prepare na. Sige Lilibet, sige mama, ingat po sa biyahe po, ha? Ingat po sa biyahe. mother and child. Holy infant, so Yan guys, si Libet na mama po guys, mayroon po siyang LS at 9 o'clock. 9 p.m. po, no? So pag hindi po kayo busy, pag makapasyal-pasyal po kayo doon, no? At marami po kayong ano po, no? Post out muna po ha. Salamat po sa marami sa inyo. Sige Mami Sis, wagi Mami Sis, no? Thank you po sa pagpasyal po kayo rito, no? Yes, kala po kayo kay Lilibet Piñales po. May LS po siya at 9 p.m. po, no? Pilipinas time. Marami po kayong nadikitan po doon, no? Balik na lang po ako sa sunod. Sige, okay lang po mamaya, Mami Si. Thank you po. Salamat si Grace B. Vlogs. Bye muna. Dampol package kay Jim Mangayon. Thank you po, Mami Si. Welcome po. At thank you po. Thank you po. Bye-bye. Yun, it's big, sinabi dikit sa akin, kaya yan natin naman, sabi ko, it's me, President Chor. Guys, yung hindi pa kadikit na kay Dragon Princess, please kadikit naman kay Dragon Princess. Hey, Rosita Malati, where are you now? You have already a jacket. You can start to connect, guys. on a cold winter's night.
guys, pakidikit-dikit na lang po kay Dragon Princess, no? 10 na lang po pag mag-okay na po siya, no? Mag-iwan lang po tayo ng bakas. Yung nabihan, wala nang ninanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilag, 1, 2, 3, 4, magandang dilag. Puso ko yung nabihan, wala nang ninanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilag. Bawat lakad mo lahat. Ayun, Nor Vlog, Divine Gasnon, dana po sa bahay mo, pasukli na lang po, salamat. Jane, Dragon Princess Dan, tumsak, dikit at full kalibang pasukli na lang po. Yan, huwag ka mag-alala, Jane naman, babalik ka po. Yan guys, magdikit-dikitan na po tayo guys, so babaan na po natin yung mga bahay natin, no? Nor Vlogs, please pakidikit naman kay Divine, guys. Divine Dragon Princess, no? Pakidikit naman kay Dragon Princess, guys. Alma Dan po. Sabi ko mo, All About Minchi. Huwag ka mag-alala, All About Minchi. Babalikan ka po ni Alma dyan. VIP ko yan, no? Alma, pakidikit naman kay Akari. Yan, mga VIP ko yan. Kay Akari, guys, pakidikit-dikit naman. At kay Admin. Yun, miga-miga sa kay Kuya Dodge. Kuya Dodge, yan po yung bahay mo. Thank you, Kuya Dodge. Ito sa atin. Yan guys, kung po hindi kadikit kay Kuya Dodge, ito po yung bahay ni Kuya Dodge, guys. Magdikit naman. Yan guys, andun po si Kuya Dodge. So, pakidikit naman. At thank you. Miga-miga sa kay Ate Dodge. Ate Dodge, thank you. Sa pagpasok, at sa kapagpasok. Guys, hindi po kadikit kay Kuya Dodge. Pakidikit naman. Yan guys, ayan, nag-i-LS din yan guys, no? Mag-gaming siya sa kanya guys. Kadikit naman. Thank you. So, J Mama Dan po to you, pasukli po, salamat. Thank you po all about Minchi. Musta Kuya Bion? Okay lang Kuya Dogs, okay lang. Ikaw, kumusta ka na? Busy ka sa paglalaro mo ng gaming mo no? Thank you sa pagparenew Kuya Dogs, ha? Thank you, nag-renew ka na rin pala, thank you rin. Guys, all about Minchi, pakidikit lang kay Kuya Dogs, yung bahay niya po, nasa taas, nakapin po. Babalikan po kayo sa VIP ko rin yan guys, kay Kuya Dogs. All about Minchi, thank you po sa balik. Sabi po ni Joy Galanga. Joy! Sige, baba ka ng bahay, Ate Bibs ko na, para madikitan ka po nila niya, baka hindi mo pa kadikitan yan sila si All About Minchi. Guys, hindi ko po kadikitan po kay Kuya Dogs. Pakidikit na po. Mag-iwan na po tayo ng bakas. Joy, pakidikit naman kay Kuya George, please. Dan Paul Pax sa Alma Lasaga, yun. Pizza Kill, thank you. Pwede pakidikit yan, no, kay Lady Boss. Lady Boss, pwede pakidikit kay Kuya George. Ganun po ba? Busy sa work ko yan, iniiwan ko ang anak lang sa... Kaya nga, nakikita ko nag-silent na tutumit na ngayon. Pinatamsakan ko na lang yung mga mo eh. Nakikita ko nagsa-silent ko eh. Ay, Lady Boss, naman kay Kuya Dogs, pakidikit naman, Ate Bibs, pakidikit naman kay Kuya Dogs. Guys, naman kay Ate Bibs guys, sa trailer niya, no? Pakitamsak na lang po. Yan po, si Nestle Vlogs.
720 mo ako, Kuya Dodes. Yan, thank you, Ate Babe. Thank you. Huwag kang mag-alala, Ate Babes, babalikan ko yan. Ano yan, legit yan si Kuya Dodes. VIP ko yun. Yan guys, please patthumbs up naman sa premiere po ni Ate Babes, guys. Sigit lang ha, yan natin ito. Yan natin yan i-paint. Yan, thank you sa BG Kuya Dodes. Yan guys, patthumbs up naman sa premiere po ni Ate Babes, guys. Yan natin, thumbs up ka na kita. 2 hours? Mamaya? Sige. Sana makadalo ako ngayon. Hindi mag-timing ng ano. Na magustuhan sa mundo ito, sa'yo ko nakita lahat ang wala sa iba. Sige, okay lang Ate Babes. Inano ko na po yung ano mo Ate Babes. Nakapin po yung bahay mo. Guys, please connect to Ate Babes at saka Kuya Dodes, guys. Makasama kita, wala nang iba. Ikaw ang tignan, hihilingin kahit na lang. Guys, please connect to ni Dragon Princess. Daan ako sa bahay mo, pasukin na lang po. Huwag ka mag-alala ng vlogs, babalikan ka po ni Dragon Princess. Guys, please connect to Mix Corsi TV, guys. Please connect to Mix Corsi TV. Guys, please connect to Mix Corsi TV, Nor Vlogs. Huwag ka mag-alala, babalikan ka po niya ng Dragon Princess mamaya. Nor Vlogs, pakidikit naman kay Mix Corsi TV, guys, at saka Kuya Dodes. Then mag-iwan po kayo ng bakas, guys. Lagyan nyo po ng Beyond lang. Lagyan nyo po ng Beyond lang, kahit Beyond. Yan guys, pakidikit naman kay Kuya Dodes, at saka sa Mix Corsi TV, please. Sa yung mga hindi pa po naka-thumbs up kay Ate Babes, pag-thumbs up na lang po. Guys, I have 15 minutes more to go na po ako, guys. Uy, himala, wala akong himala ha, for the first time, wala akong ngayon, thumbs up, tuwad, no? Ate Babes, done po, sabi ko ni All About Minchi. All About Minchi, pwede pa kidikit kay Kuya Dodes at saka kay Mix Corsi TV. Yung alam ko ng bakas. Kuya All About Minchi, daan na raw si Guys, please connect to Mix Corsi TV at saka kay Kuya Dodes. Huwag ka mag-alala Nor Vlogs, babalikan ka po dyan, maniwala ka sa akin, promise. Yung mga dinikitan mo, mga VIP ko yan, di ba? Mamaya, babalikan ka po. Yan, si Alma, babalikan ka yan ni Alma. Si Dragon Princess, babalikan ka. Mga monetize channel kasi yung mga iba dyan, mga pag nagdidikitan yan. Kasi yan si Kuya Dodes, guys, babalikan din kayo, at saka si Ate Babes, at saka si Mix Corsi TV. Huwag kayong mag-alala, babalikan naman kayo basta once mag-iwan po kayo ng tamang bakas, guys. Mas maganda pa nga yung mga hindi pa kayo balikan diretso, guys. Kasi at least talagang kapit siya pag hindi balikan agad. Kasi pag hindi ba kasi pag binabalikan, talagang yun din nalalanas yun eh. Yan, thank you po sa pag-BG Kuya Dodes. Mix Corsi TV, done po, pabalik na lang. Huwag ka mag-alala doon, Mix Corsi TV. Ayan si Mix, All About Minchi, walang problema yun. Kasi po lang si Mix Corsi TV. Nasa UAE yan, nasa UAE. May sarili po siyang company, guys, ng mga gusto po mag-work ng Middle East.
nagpapaano to siya guys, nagpapapasok siya po yung isa po siya sa may-ari guys. Kaya kung sino meron kayong mga kamag-anak, gusto magtrabaho like driver, nurse, kusinit, o cook, helper, o ano pa, yan, Kusinix po si TV, may sarili po siyang company. Manning recruitment agency pala, nasa sa UAE. Kaya kontakin niyo yan guys, may mga kamag-anak kayo na. Ayan guys, pakidikit naman kay Kuya Dudes. At saka si Mix for Steve TV. All About Minzy, pwede pakidikitan mo to si Dagger Singh. Nasa Canada to siya naka-base niyo. Ruel. Dagger Singh, pakidikit naman, All About Minzy, pakidikit naman kay Dagger Singh. Lagyan mo lang ang pangalan ko ng Bion, please. Pabalikan ka po yan, legit yan na nagtatrabaho pa kasi ganitong oras yan. Yes, pakidikit naman kay Kuya Dudes at saka kay Mix4 CTV at saka Dagger Singh, no? Guys, I have 5 minutes more to go guys, matatapos na rin ako. Huwag ka mag-alala all about Minzy, kasi yan po mga legit po yan, mga member po yan. At saka talagang babalikan ka po niyo. Kung nag-iisip kayo na balikan kayo agad, hindi ka talaga kayo babalikan kasi wala sila rito eh. Maliban na lang yung andito. Pero masasabi ko sa inyo kapatid, magbabalik yan sa inyo kapatid. Kasi mga VIP ko yan kapatid. At saka at the same time po yan, kaya piniplex ko yung channel kasi maliliit na yung bahay nila. Tapos, babalikan po kayo, basta lagyan niyo po ng view sa dulo, no? Saka lahat ng mga dinikitan yung mga VIP, 100% na magbabalik. Pustahan po tayo guys. Sabihin nyo sa akin kung sino yung hindi nagbabalik. Papangako po yan, maniwala ka sa akin. Yung mga VIP ko, mga legit yan. Saka hindi yan budol. Mas maganda pa nga yung hindi pa kayo mabalikan diretso, no? Kasi pag mabalikan kayo, parang madali lang malaga. Mas maganda pa yung i-text mga ilang oras pa bago kayo mabalikan. Kaya pa po guys, yung mga dito dumidikit sa akin sa gabi o kanina, hindi ko pa nabalikan hanggang dito pa. Yung mga ang daming mga 20 siguro itong hindi ko pa nabalikan ngayon. Mamaya magbabalik ako mamaya. 10 naman. 10 lang babalik ko tapos bukas naman 10. Eh pagkatapos ng LS ko guys, nangingisda rin ako. Anong oras ba ako nakatapos mangisda? Alas 3 madaling araw. Sanay pag-isda ako. Kabayan, Jojo Pasakli, All About Minzy, sa Ripen No Vlog. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. So guys, lang mapayo ko lang sa'yo. Huwag kayong mas okay pa ngayon dumidikit ka sa mga VIP kasi talagang siguradong babalikan kayo eh. Ang gawin nyo guys, pag dumidikit kayo ng mga VIP, susulat nyo. Meron kang notebook, susulat nyo. Tapos pag hindi bumabalik yan sa inyo, sabihin nyo dun sa host. Sa mga host na katulad sa akin nito, sabihin mo na hindi ako binalikan ni ganito. Ako mag-PN sa kanila. Uy, read Sunday Channel na may kanigas at kapatid, hindi ko sa pagdala sa akin. May jacket ka na baba ka ng bahay kapatid, at least makadikit-dikit na kami ng iba dyan. Yan, dikit dan. Basta guys, mag-iwan na po kayo ng bakas guys, ha? Lagyan nyo na po ng Bion Vlog or Bion Vlog. Ang gawin nyo guys, pag once next time guys, pag bibigyan ko kayo ng idea, pag dumidikit kayo ng mga VIP, lagyan nyo po ng pangalan. Yung mga wala dito. Tapos, pag tingin nyo na hindi pa kayo binabalikan, i-inform, pag sa next kinabukasan, i-inform mo yung nag-host. Sabihin mo, host, hindi ako nabalik kanina ganito. Ako na mag-follow up sa kanila. Hoy, Grizzly Vlogs! Kumusta? Thank you for coming. Guys,
Yes, babaka mo na ng bahay Red Sandy Channel kasi mga ilang minuto po magtatapos na po ang ilis ko. Andyan po si All About Minchi at saka si Norvlog, andyan po si Kabayan Jojo, yan, magdidikit ko yan sa inyo. Yan guys, dikitan nyo na po si Red Sandy, mag-iwala po ng bakas. After 5 minutes, matatapos na po ang aking ilis guys. Kasi magsasaing na po ako. Nardikit na po tayo, sabi ko ni All About Minchi, yun. Yan guys, 5 minutes more to go na po si host Kimi Rosario. Yun, mga kapatid. May jacket ka na po kapatid, no? Wait, saglit lang. Yan kapatid, thank you sa pagbisita. May jacket ka na. Yes, please, sabi ko lang pag mag-dikit po kayo, maglagyan niyo po ng pangalan ng Bion sa dulo, ha? Bion Vlog, para alam niya po na galing kayo sa akin. Kimi Rosario, you have already a jacket, so you can drop your link and please connect everyone here. Jenny Vlog Japan. Guys, pag-connect ko to kay si Jen, guys, si Jen Vlogs. Gusto sa dibdib ko yung tugtog kabog-kabog sa ganun ba? Thank you, Rising. Panaginip, ikaw ang inigisip. Di ko alam kung bakit ako ay nagtibighan. Sa tuwing Yan guys, palikit naman kay Kuya Gods at saka kay Mix for Sweet TV. umigis na pagdala. Please connect to Jen Vlog, guys. Jen Vlog. Mga ngiti mong matamis na ba isakin na. Sana'y mapansin, ako'y tunggin. Mga Channel Dampol po, pasaglit po. parating, Red Sunday Channel. Done, sabi po ni G naman. wala ang hell na mukha. Guys, please connect to Jen Vlog, guys. Babalikan po kayo ni Jen Vlog, guys. Isang monetize channel ito, nag-i-do every 7 o'clock hanggang 9. Diyos iyong dinggin, Please connect to Full of Grace also. hahamaki. Hey, thank you, Raisin, ha? Buong dalawa ka natin kukuhain. O aking pinipili, ikaw ang pinipili. Sa simula, Guys, malapit na pa nananalam na po ako sa inyo. Magtatapos na po ang aking LS. Sapagkat ako ay may gagawin ko po. Magsasayang hapon na po. May mga labahin pa akong liligpitin, no? Thank you. Magpapasalamat lang po ako sa aking mga viewers, no? Thank you po sa lahat ng ating mga viewers. Si Lisa na. Ayun, Grace pala. Yan guys, please connect to Risa Vlog guys, si Risa Vlogs. Si Risa Vlog guys, isang ano na to guys, nasa Europe to guys. Galante rin to, ano. No, hindi po ako maglalaba, ano, lilikipin ko lang po yung sinampay guys. Hapon na kasi dito sa Pilipinas. Mag-5 ano na rin to guys, mag-5. Sige, extend na lang ako ng 5 minutes more to go na lang. Jen Vlogs, Danos, yun. Guys, all about Minchi, lagyan ko ng view ha. Apisa lang yun ha. Thankful paki kay Jimmy Japan. Grace Vlogs, pakidikit naman kay, no, kay Risa Vlog. At saka kay Jen Vlogs, guys. At kay Kuya Goods. Okay, habang magdidikitan kayo dyan, magpasalamat muna ako sa aking mga VIP members. Mga VIP members na nagpa-renew po sa akin ngayon. Thank you so much kay Alma, kay Curl, sino po ba yung iba? Kay Dragon Princess, kay Elsie rin, Tips Alexandra. Sa lahat po ng mga aking mga VIP members guys, thank you po. At saka kay Ryzen, thank you po sa pagpapakulay mo sa akin. Thank you kapatid, no? Thank you so much. Then sa lahat ng mga viewers po na nandito po sa akin, sa aking LS today, thank you so much guys, thank you so much. Sana po, huwag po kayong magsawa na pumunta sa aking bahay at mangingisda po tayo, no?
Huwag po tayo mawala ng pag-asa guys, laban na po tayo ng laban, no? At in a few minutes guys, magtatapos ang ating LS. Habang may oras pa, magdikit-dikit na po tayo dyan, no? And guys, thank you so much guys, ha? And bukas, same time again, at mag-LS po ako bukas, ha? Sana po okay po ang takbo ng panahon at para makapag-LS si host, ha? Melky Dorat, Dan po, saan po si Melky Dorat? Si Kimi Rosario? Yan ba? Uy, dalawang thumbs up na lang para maging 60 thumbs up na lang ito. On the way to Kimi Rosario. Kuya Dudes, Dan po, sabi po ni Sandra Liana. Yan guys, ito po ng bahay po si Sandra Liana. Sino yung mga hindi pa nakadikita kay Sandra? Si Bahay TV po guys. Bahay TV po. Guys, 5 minutes more to go na po si host. Magdikit-dikit na po tayo. Kapag nagsasayan pa si host, at nagdikit na nagsasayan. Yan po ang ating member na si Pai PBBIP member po yan. Thank you po sa mga nagpa-busy po kay host, ha? Thank you po so much sa mga nagpa-busy po kay host ngayon. Thank you so much guys, ha? Nice music po, thank you po Grizzly Blonde. Sipag talaga ng mga nag-busy sa akalain mo hanggang, ha? Amy Dan, sabi po ni Sandra Yana. Ayan, salamat po. Thank you. Uy, all about Minchi. Thank you so much all about Minchi sa mga pagdikit mo sa ating mga VIP. Ayan. Pagka mag-alala all about Minchi, babalikan po kayo na. Oh my God, bakit ang hindi na wala? Ang dami pa rin nagpapano. Ayan guys, puro 5 minutes na mo. Ayan guys, wala 5 minutes. More to go na lang talaga. Last 5 minutes. Para mag 5:30. Para pag mag 5:30, Marami pa po si host. Carla Tahong ni Carla. Okay na, sabi ni Kuya Don. Ituloy na yan, 6 hours. Uy, nindot og. Ay, hindi pwede. Magsasaing pa ako tapos yung anak ko. Ay ko pang gagawin dito sa bahay. Actually hanggang 5 o'clock lang talaga ko guys. Pero kaso lang, nag-i-extend na lang ako kasi minsan naiiyak kasi ako mag-out na. Ayan. Ayan guys, 5 minutes. Wait lang guys, bubuksan ko lang po yung pinto guys. Ha? Dumating na po yung... Hey guys, magpapaalam na po ako guys, ha, kasi may ayusin ako, may dumating na po kasi yung ano ko guys ha. Thank you so much guys sa lahat ng mga bumibisita sa akin, thank you so much, bye bye.
See you tomorrow guys at the same times. Ito. Mag-ilis din ako, baka maaga. Sana maaga ako makapag-start, no? Para maganda. And guys, magpapaalam na po. Thank you so much, ha? Kasi may ayusin na po ako rito. Thank you, bye-bye.